Hindi na lang. Hindi lang tatuloy mo mga bata. Idol! Ay, hello. Idol! Shout out! Vlog yan, vlog. Subscriber mo ako! Hello. Ano ba, lagi mo? Nakita ko rin! So yun guys, nakita natin si Seward. Saan magaling ka rin? Sa Makati ako. Ah, Makati? Oo. Ano yung channel mo ulit? Joannis Cagasan. Joannis Cagasan. Ano mo, sinyo? Ha? Si Sinyo Cagasan. Pinsa. Oh, seryoso ba? Ako yung nag-ano na yan. Subscriber mo ko sa Facebook, sa ano, nung sa Makati ka pa. Oo. Sa, ano, monetize ka na rin. Oh, bago pa lang ako. Ano po? Anong content mo? Pag ano rin? Boy driver. Yeah. Ay, Joannis Cagasan. Opo. Yan. Sige, ano natin. Ilagay ka. Saya. Ano, Joannis? Oh, asan Jaya? Saya ako po. Asan na naman? Sa Usamis, Mindanao. Pistigil ka. Yawa. Sabi siguro. Kami lang sa amin sa mong gigitag mo. Yung nagkita rin kami ng idol ko. Ano naman, Joannis? Joannes. Oh. Sige, ikaw na. Ingat. Ilagay natin dito. Ay, vlog. Sige, bye. Sige, Ampeng. Bisaya din siya. Buhay driver. Let's go. Ay ko. Kanina pa kayo rin eh? Mga magdadalawang oras na. Ila? 2 hours. Tapos diretso na kaana lang sa kuan. Sa Sa airport naman. Sabado na. Bado.